Meow, meow, meow. What's up mga kapusa? Kamusta na kayo? Siguro yung iba sa inyo, may mga Rubik's Cube na nakatabi sa bahay nila. Kunin nyo na, subukan natin to. Madali lang yung ating gagawin. Ang una nating gagawin, bubuo tayo ng cross. I suggest yung white yung kulay na bubuuin natin. Ayan, may cross na tayo. Dapat, yung kulay rin niya, pantay dun sa gitna, sa center. Then after nung cross, next natin yung corner. White, blue, red, blue, red. Gagawin natin, itututok muna, iiwas, iangat kung saan ilalagay, babalik, babalik. Ayan, okay na siya. Next, blue, orange, white. Blue, orange, white. Blue, orange, white. Iaangat kung saan ilalagay, ibabalik, ibabalik. Paulit-ulit lang natin yung gagawin. Hanggat hindi tumatama. Green, red, white. Iaangat, ibabalik, iwas, ibabalik, babalik. E di mali, iaangat mo ulit, iiwas, babalik, babalik. Tataas, babalik, babalik. Next, orange, green, white. Tataas, babalik, babalik. Next natin gagawin, yung second layer. Okay na yung white natin, saka yung first layer niya. Next is second layer. Gagawin natin, kung dito natin siya ilalagay sa blue saka red, gagawin natin, iiwas. Tulad ng pag-iwas ng ex mo sa'yo. Tataas kung saan ilalagay. Babalik, babalik. So, hindi pa siya nasa tamang kinalalagyan niya. Kaya dapat, ang gagawin mo ulit, mag-effort ka ulit. Iwas mo. Antayin mo siyang magpakita. Itaas mo. Bumalik. At babalik. Hindi tama na. Paulit-ulit lang yon hanggang sa mabuo mo lahat. Tayong second layer na buo. Technique. Bubuo ng T. Dito mo siya ilalagay. Ilalayo mo siya. Angat. Babalik. Babalik. Then turn. Iiwas. Iangat. Babalik. Babalik. Same. Iiwas. Iangat. Babalik. Babalik. Turn. Iiwas. Iangat. Babalik. Babalik. Iiwas, iangat, ibabalik, ibabalik. Turn, iiwas, iangat, ibabalik, ibabalik. Last one. Iiwas, iiwas, iangat, ibabalik, ibabalik. Turn, iiwas, oops, iangat, ibabalik, ibabalik. Ang next natin gagawin, titigan nyo mabuti. Pumili tayo ng isang kulay. Etong red. Etong nasa harap. Front. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos babalik. Next na mangyayari, magkakaroon ng cross. Next kasi natin gagawin, kailangan may cross siya na nakatapat o tama yung orientation ng kulay sa gitna.
hanggat hindi natin nabubuo yung cross, paulit-ulit lang natin gagawin yon. Kapag nakakita na kayo ng nakahigang linya, isang ulit na lang nung pattern, mabubuo na yon. Then, kapag may cross na kayo, pero mali yung pwesto ng mga center, ang gagawin lang natin, Right. Ikot. Ibalik. Ikot ng isa. Iangat. Ikot ng dalawa. Ibalik. Okay na. after ng cross, dapat yung corner, tama ang orientation niya ng mga kulay. Katulad nito, green, orange, yellow. Gagawin naman natin para umikot ito, para malagay sa tama. Down, down. Ayan, tama na siya. Ito, tamang-tama. Tama na din. Next natin gagawin, baliktarin mo yung paghawak sa Rubik's. Tulad ng ginawa natin kanina, 1, 2, 3, 4. Huwag kang titigil hanggat hindi siya nalalagay sa tama. 1, 2, 3, 4. Huwag mong papansinin kung mali pa rin yung ibang pwesto hanggat hindi mo tapos lahat. Then, eto, tatandaan mo lagi, dapat nasa tamang kulay siya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. The next. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan. Buo mo na. Kung di mo pa rin naintindihan, ang gawin mo, i-post mo, tapos i-play mo na lang. Pag hindi pa rin, i-message mo na ako. Yan, ginulo na ulit natin siya. Ganun naman lagi eh. Pagkatapos mo ayusin, guguluin mo. Parang yung ginawa ng ex mo sa'yo. Pag nakabuo na ng T, up, isa, dalawa, tatlo, apat. Oops, nabuo na siya. Next. Yan. Pero may pattern din para mabuo ito. Pero hindi yun yung ituturo ko sa inyo. Dapat that's basic. Yan. Dapat yung orange, green dito sa side na to. So ang gagawin, Right. Upper balik. Right upper balik. Yan, tama na yung nasa gitna. mahanapin kung tama ba ang orientation o pwesto nyo dun sa corner. Yan, kapag nakaganyan na, tama na siya, babalik na rin yung Rubik's. Sabi mo, paulit-ulit lang. Pero huwag ka malilito, dapat ito, square pa rin siya. Square. Okay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Taas, liko, balik. Balik. Taas, liko, balik. Kita nyo? Square. Pero ito, sira pa rin. Maayos din yan. Nagtagal. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. O, mali pa rin. Malilito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Next. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tama mo lang yung kulay. Then, okay na. Nakabuo ka na ng Rubik's.